Okay, welcome to the third part of our vlog. So, itatry na po natin yung ating pressure washer. So, yan po. Prepare nang namin yung pail of our water. And yan. And itatry natin dito sa ating aming Tamaraw FX. Okay, titingnan natin. So, ayan po. Okay, so yan po. As you can see, makikita nyo, tinatry natin sa sakyan yung ating durability and effectivity of our pressure washer. Ayan. So, makikita nyo naman yung pressure ng paglilinis ng ating sasakyan. Ayan po. Sa mga gusto pong mag-avail, just visit Shopee. Kabibili lang po namin ito. So, kahapon lang po dumating. Kaya tinatry namin kung okay po ba nang feedback po namin sa seller. So, sa mga gusto mag-avail dyan, ayan po. Ayan. So, yan na po siya. Ayan. Ayan po. Kasalukuyan po natin nililinis ang ating sasakyan. Okay, thank you for watching, guys.